Hi everyone! Welcome back sa aking channel. At kung bago ka sa aking channel, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button and also i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bago at bonggang uploads ko. So yun nga guys, welcome back sa aking channel. For today's video, mag-unbox po tayo ng DIANE-35. So, kilala ang product na ito, most especially sa mga trans women na kagaya ko, especially yung mga trans women na dumadaan sa napaka-drastic na proseso ng hormone replacement therapy. So, DIANE-35, it is a contraceptive pill. So, maraming debate ang naririnig ko, most especially sa page, meron akong page na sinalihan sa Facebook at ang mga members doon, mga trans woman, marami talaga akong debate na naririnig patungkol sa paggamit ng DIANE-35 as part of hormone replacement therapy. Hindi raw siya maganda dahil nakakasama raw at merong maraming side effects. Since DIANE-35 is designed as a contraceptive pill, it is not also designed as part of hormone replacement therapy. Kaya ito ang pinaka-controversial na product na kadalasang ginagamit ng mga trans woman na dumadaan sa proseso ng HRT. Pero, bago natin sisimulan ang pag-unbox ng product na ito, nais ko lang sanang bigyang linaw na yes, ang video na ito, if you notice, the same outfit lang ang sinuot ko. Sa outfit, kung ano ang sinuot ko, based sa previous uploads na aking channel. That is because same day ko lang sinut ang previous video and also this video. So, bear with that fact, guys. Hindi ko inulit ang aking outfit. At kung ulitin ko naman, I don't care. I don't give a damn care. So, let's start. So, DIANE-35, it is a contraceptive pill. Napaka-famous ang DIANE kasi ito yung mga, kumbaga, starter pack din kung gusto mong dumaan sa proseso ng HRT. Before undergoing the process of HRT or during my first attempt of starting HRT, I really used DIANE-35 as part of my HRT. Pero yun nga, kung bibili ka sa mga drugstores dito sa ating bansa, talagang mahal talaga ang DIANE. Price ranges from 600 to 700 pesos. Pero kapag sa mga online seller ka nagbebenta, mura lang siya, besh. Kasi nga, mas mahal sa ating bansa because of the taxes paid to the government, and most especially, ginagamit siya as a contraceptive pills, ginagamit siya as part sa family planning. Therefore, marami talagang bibili nito. Kaya, tinataasan ng ating government or ng mga nagbebenta sa ating bansa ang kanyang presyo. Kaya, no wonder kung bakit mas mahal ang DIANE-35 dito sa ating bansa compared doon sa mga products na binibenta online. Kasi nga, yung mga binibenta online, galing yun sa ibang bansa. Narito pala ang iilan sa mga trans Pinay na dumadaan sa proseso ng HRT. They started with DIANE pills and even until now, they still use DIANE-35 as part of their hormone replacement therapy. Let's watch this.
Yun ang video guys ng mga ilan sa mga trans-Pinay, successful na trans-Pinay na dumadaan sa proseso ng HRT at gumagamit ng DIANE-35 as part of their HRT. So, sisimulan natin ang pag-unbox ng DIANE-35. So, by the way guys, nabili ko siya kay Miss Diana Cruz sa halagang 300 pesos. And if bibilin mo ito sa mga drugstores, mas mahal siya. Price ranges from 600 to 700. Pero doon sa online shop, 300 lang siya. So, buksan na natin. It is a contraceptive pill. DIANE-35, cyproterone acetate, meron siyang 2 mg and ethinyl estradiol 0.035 mg. So, 2-in-1 na siya guys. Meron siyang testosterone blocker at the same time, meron na din siyang estrogen hormone. Pero yun nga, masasabi ko is, maraming claims, maraming mga debates ang napakikinggan ko doon sa Facebook page na sinilihan ko na delikado daw ang DIANE-35 kasi nagdudulot siya ng maraming side effects such as paghihilo, pagkakaroon ng blood clotting, and also masama rin siya sa kidney at sa liver. Yun ang ilan sa mga side effects daw kapag matagalan ang paggamit mo ng DIANE-35. Long use of DIANE-35 is not good. So, sisimulan na natin ang pag-unbox. In my case, I'm using DIANE-35 Germany. Pero meron din namang DIANE-35 Thailand. Pero mas bet ko ang DIANE Germany kasi nga ito yung mga ginagamit ng mga kilala kong trans woman na dumadaan sa proseso ng HRT. So, meron siyang ganito, I don't know what this for. Reminder app in Pakistan, Android, Google Play. You can download this kung gusto mong ma-update at mabigyan ng reminders patungkol sa paggamit ng mga pills. Then, also, meron din siya, of course, kung para saan talaga ang product or medicine na ito. I don't have to read this. I don't need to read this. I don't need to read this because matatagalan tayo at ito na siya. Very simple. Bawat pads, meron lang siyang 21 tablets. At kung i-compare mo siya sa Progainova na safe para sa HRT, ang Progainova meron siyang 28 tablets. At ang Progainova, mas mahal ang Progainova kaysa DIANE-35. So, meron siyang 28 tablets. And this is how it looks like. Beshies. 28 tablets. Ang back portion. Yun lang ang DIANE-35 mga sis. So, at first, I really have no plans of using DIANE-35 as part of hormone replacement therapy. Unang rason is natatakot ako kasi marami akong naririnig na feedbacks patungkol sa product na ito at hindi talaga magaganda ang mga feedbacks na yan. Pero, upon seeing this trans woman, trans Pinay na dumadaan sa proseso ng HRT at gumagamit ng DIANE-35 at seeing them na talagang maganda ang epekto sa kanila, parang na-encourage din ako na gumamit ng DIANE-35 as part of my hormone replacement therapy. DIANE-35 daw is good in giving you this glowy and fair skin. Aside from that, iwas din kasi aside from that positive effect, meron din siyang negative effect which is yung pananaba mo raw kapag gumagamit ka ng DIANE-35 as part of your HRT. So, that's it. Susubukan ko ang DIANE-35 for how many months? 10 months probably. At if magugustuhan ako sa effect na to, I will pursue this. I will pursue in using this. Pero if magkakaramdam naman ako ng mga hindi magandang effects, I will stop using it and I will go back and I will switch into kung ano talaga yung ginagamit ko, ang safe, at kung ano talaga ang design para sa proseso ng HRT, which is ang Progainova estradiol valerate. That's it guys. I really hope that you learned something out of this video. Thank you so much for watching. This video is indeed very helpful for those persons na gusto talagang dumaan para sa proseso ng HRT. This will give them the idea on what are the right things to do. Pero, hindi talaga advisable ang mag-self-medicate. It is not really advisable. It is very risky. And I'm also not a doctor or endocrinologist. Ang mga sinasabi kong ito, opinion ko lang ito at
based lang din ito sa mga naobserbahan ko sa pagdaan ko sa proseso ng HRT. Again and again, thank you so much for watching. God bless us all and see you on my next video. Light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile, and people ask me how. Well, you're the